Kayu, 5 per. Bisa merantau ke sini peringatan Jangan maglaro. Ayun ito pagbuanan ka na. Jauh sore. Nilipit nga. Kata nga, vlogger siya. Ini vlogger ka. Ato na ini. Bapak, ano? Katatapan ako ang pamangkin eh. Dia katatago no. Yang ada kan pakasal luman lang ko, hindi ka kira maamad eh. Ay, di biya ka. Ano di? Bisa sakit na. Kata siya. Dami pa na. Hindi naman kasi pa na. So ito mga kapatid yung mga Pilipino dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Ayan sila. So ito yung mga kaligayahan dito ng mga Pilipino. Istirahat. Ayan. Tapos bukas ay may pasok ng trabaho ng paligtrabaho.